Magandang araw mga boss. May nabili po tayo na water pump. 1.5 horsepower ito mga boss. Nabili ko to sa mga magbubuti na kaibigan ko. Bali, nabili ko lang po ito sa halagang 200. Hindi ko pa siya na-testing mga boss kasi nga nagmamadali kasi ako nung nabili ko to. May lakad kasi ako nun. Kaya ngayon samahan nyo ako mga boss na i-check kung anong sira nito. Ang step natin na gagawin mga boss ay testirin muna natin yung winding. Yung line 1 tsaka line 2. Nasa 50 ohms. Nasa 25 ohms. 21 ohms. Ibig sabihin okay pa yung winding, wala naman siyang ground. Ngayon itong kapasitor, yan, okay pa naman siya mga boss. May chance po na aandar pa siguro to, pero buksan na rin natin lahat para nalinisan na rin.